Oh yeah! Oh yeah! Ay nako! Hey guys! Ha! May kinuha lang akong item. Good. Another smartphone from Realme. Wait! May nagugulo. Bruh. May dug! Ba't nandito ka? What is up guys? This is Doobie! Kung bago pala sa channel to, welcome ka! Kung luma ka naman, welcome back! Alright, so guys, may special guest tayo ngayong araw na ito. Alright? So introduce ko muna sa inyo guys ang aking doggy. Ang name niya guys is si Doobie Boy. Ayan, say hi to Doobie Boy. Hi ka sa mga guys, sorry na, ayaw na kasi ng camera, medyo kasi introvert kasi tong aso na to. Pagpasensyahan nyo na kung hindi siya mahilig sa camera. Ay, ayun sila. Ang ginagawa mo? Maano tayo niyan? Mahuhuli tayo ng mga pulis sa ginagawa mo eh. And, so, for today's video guys, mag-unbox tayo ng panibagong smartphone again from Realme. Okay, so recently lang guys, in-unbox natin at pinakita ko sa inyo ang specification ng Realme 7 Pro. Pero this time naman guys, ipapakita ko sa inyo itong Realme 7. Alright? Huwag na natin patagalin pa. Let's do this. Yo! So, sabay-sabay natin i-unbox itong Realme 7. Let's go! Okay, so as usual, yung unang-unang bubungad sa atin is welcome to Realme family. And then sa loob nito guys, of course, nandito na yung ating manual and itong free clear case. Alright. After ng box na yun guys, ito na yung ating Realme 7. And naka-plastic din siya. Bukod sa phone na to, meron tayong of course yung ating power brick. And yung ating charging cable which is USB-A to Type-C. Alright. And that's it. Check na natin guys itong Realme 7 kasi excited na rin akong pakita sa inyo. Okay, so ito na yung ating Realme 7. Ayan, so ang variant na meron ako guys is yung color blue. So kung makikita natin dito, halos same lang sila ng design ng Realme 7 Pro. Ang pinagkaiba nila guys is yung camera module. So this one is the Realme 7 Pro and this is the Realme 7. Medyo maliit yung camera module natin dito sa Realme 7 Pro at medyo pahaba naman itong Realme 7. Pero guys, same lang sila na merong 64 megapixel quad camera setup. Yun lang talaga ang pinagkaiba nila. Again, we have this line dito sa gilid natin. Of course, nandito pa rin yung ating Realme branding. Again, for the build quality, polycarbonate pa rin itong back cover niya and plastic yung frame. Dito sa may left side ng Realme 7, makikita na natin dito yung triple card slot. Alright? Plus point again sa akin to. Meron tayong dalawang SIM card slot and isang SD slot. And then sa baba nito guys, yung ating volume rocker. Dito naman sa right side ng phone na to, makikita na natin dito yung power button / fingerprint scanner. And then at the bottom of this phone, makikita na natin dito yung speaker grill, yung ating USB-C port, microphone, and of course yung ating 3.5mm headphone jack. Andito ka na naman ng kulit-kulit mo. Ha? Gabi na. So for the display guys, meron itong 6.5-inch Full HD Plus at meron naman itong resolution na 2400 pixels by 1080 pixels. Ang pinaka-interesting dito sa Realme 7 guys is meron siyang 90Hz
refresh rate. Meaning guys, expect natin dito sa Realme 7, magkakaroon tayo ng smooth experience pagdating sa scrolling, sa pag-navigate, at sa paggamit dito. Alright? Ayan. Hindi ka pa ba tapos na? Okay guys, so for the processor, meron naman itong MediaTek Helio G95. Clock speed nun, umaabot siya ng 2.05 GHz. Paired naman ito ng Mali G76 na GPU. For the operating system naman guys, Realme UI na to based on Android 10. Tapos yung variant na meron ako guys is 8GB of RAM and 128GB of internal storage. And then para naman sa battery, itong Realme 7 is meron siyang huge 5,000 mAh that supports 30 watts dart charge. Meaning guys, pwede natin itong ma-charge from 0 to 100 ng around 1 hour lang. Ikaw naman. Dali, ikaw naman mag-review. Ikaw na. Para sa performance nitong Realme 7, antayin nyo yung ating full review about sa kanya. And of course, yung ating gaming review para malaman natin guys kung hanggang saan ang kaya nitong Realme 7 pagdating sa performance. Okay, so proceed na tayo sa camera nitong Realme 7. Okay, so meron tayong quad camera setup dito sa likod guys. So meron tayong 64 megapixel main shooter, 8 megapixel for ultra wide lens. Tapos guys, meron siyang 2 megapixel black and white portrait lens. And of course, 2 megapixel for macro lens. Dito naman sa harap guys, meron tayong punch hole display. At sa loob nito, meron 16 megapixel front camera. Alright, so selfie muna tayo dito Doobs. Para pakita natin sa kanila kung gaano kaganda tong Realme 7 front camera. Deep up in my feelings. Here I go again. We just keep on repeating. Here we go again. I'm so tired, so fed up of you messing with my buzz. You shut down, had enough. Nato ka na? Hey! Ginagawa mo dyan? Ha? Ginagawa mo dyan? And that's it guys for today's video. Malalaman pa lang natin kung sulit ba talaga itong Realme 7 pagkatapos ng live launching nitong Realme 7 sa September 30, 2020. So antayin nyo na lang guys yung ating full review sa September 30, 2020 at sabay-sabay nating alamin kung sulit ba siya sa kanyang presyo. Para sa akin guys, another sulit phone na naman itong Realme 7 kasi meron na siyang 90Hz refresh rate, tapos 8GB RAM pa, and then 128GB of internal storage, tapos meron pa siyang MediaTek Helio G95. Hindi lang yun guys, kasi ang pinaka nagustuhan ko dito is yung kanyang battery which is 5,000 mAh plus meron pa siyang 30 watts dart charge. At kung ikaw naman tatanungin ko, sa tingin mo magkano itong Realme 7? Comment mo dyan sa baba, pag-usapan natin yan. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood kasama si Doobie Boy. Si Doobie Boy na introvert, ayaw makita sa camera. At kung gusto pa na ganitong klaseng video, pinapaya ko na sa'yo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Boy. And this is Doobie Boy. Unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice! Yippee! Bruh. Tama yung ginagawa mo yan. Tama yung ginagawa mo.